Tara, trade tayo! Tara, trade tayo. 赢在中国。 Tara, trade tayo. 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 Magandang umaga. Welcome sa Trade Tayo Season 3. Handog po namin sa inyo ang mga usaping may kinalaman sa pagbili at pagbenta online. Lahat po ng may kinalaman sa e-commerce ay mapag-uusapan natin sa season na ito. You can watch this show sa DTI Philippines YouTube at DTI Philippines and e-commerce Facebook. So don't forget to like, share, and subscribe mga katrade. Ako po muli ang inyong host na si Ann Cabuchan. Welcome po sa ating 7th episode ng Trade Tayo Season 3 na pinamagatang Copy Wrong, How to Avoid Plagiarism, Piracy, and Copyfraud. Makakasama natin dito mamaya si Attorney Ezekiel Valerio ng Bureau of Copyright and Other Related Rights ng Intellectual Property Office of the Philippines. Mag-comment below para sa inyong mga katanungan at sasagutin namin yan ng live. Pero before we proceed, at syempre po, kagaya pa rin ng dati, sa Sagot Kita segment, we'll be discussing frequently asked questions or FAQs that we receive. Makakasama rin natin si Undersecretary Ireneo Vismonte for our COVID-19 updates. Kaya simulan na natin ang ating kwentuhan today with our segment Sagot Kita. Nagbabalik na naman po tayo sa ating segment kung saan sinasagot po namin ang mga katanungan na madalas naming natatanggap through DTI contact centers, malasapit help desk, email, and social media. So the question, meron po akong fragrance company for 2 years na balak ko po sanang ipa-trademark. Paano po sumali sa programa na Wanna Make a Mark? Last week po, mga ka-trade, we were able to define and identify the difference between a business name and a trademark/trade name. So this is a very timely question kasi yung guest natin mamaya ay galing sa Intellectual Property Office of the Philippines or IPOPHL. So sa nagtanong nito, I hope you're watching us this morning. Ang Wanna Make a Mark po ay isang trademark registration incentive program for women-led enterprises. So this program will allow micro, small, and medium enterprises, yung tinatawag po nating MSMEs, na magkaroon ng registered trademark at a reduced cost. Yung basic filing fees for claims of color, and the publication fee will be waived through this program. At may set of eligibility criteria para po kayo maka-avail nito. So unang-una, dapat po ay it is a women-led enterprise. So engage sa mga business activities na considered as priority sectors ng DTI o kaya ng IPOPHL. Pangatlo, mga businesses na located sa mga area na prone to natural disasters or may kinahaharap na social and economic challenges. Siyempre po, dapat rehistrado sa DTI ang business name at may at least 2 unregistered marks na ginagamit as sa goods or services. And yung negosyo po, dapat not more than 5 employees. At dapat po yung business nyo ay nag-operate na for at least 1 year or has a situation na limitado ang pagkukuhanan ng kapital. Kanina po ay nabanggit ko ang dapat na engage sa business activities na considered as priority sectors ng DTI o kaya ng IPOPHL. So if-flash yan sa screen, ito po yung nasa agribusiness, tourism, design-oriented furniture and garments, at marami pang iba na ngayon ay nakikita nyo na sa screen.
Kung sa tingin nyo po ay applicable sa inyo, sa negosyo nyo ang mga nabanggit, you can apply for the program kung saan kinakailangan po nyong mag-submit ng filled out trademark registration incentive package for waiver form and trademark application form. Itong mga forms po ay downloadable sa IPOPHL website. At ang mga forms po ay dapat isubmit nyo sa DTI Business Office na malapit sa inyong lugar para po kayo mabigyan ng endorsement of application kung ang business nyo ay pasok sa criteria na nabanggit ko kanina. Kung nabigyan kayo ng endorsement of application, ito naman po ay isasubmit nyo sa Intellectual Property Satellite Office na malapit sa inyo. If you're interested mga ka-trade, don't hesitate to visit IPOPHL's website and research further about wanna make a mark, or you can send them an email at ipso@ipophl.gov.ph. Sana ay nasagot namin ang inyong katanungan. And if you're watching us right now, don't hesitate po to leave your questions sa comment section and we will try to answer them live. We now proceed to our next segment, talagang inaabangan ng marami, and this is the COVID-19 updates. Kasama po si Yusek Boy Vismonte. Good morning, Yusek Boy. Good morning, ASEC. Sorry, may nag-aayos ako. It's okay, Yusek. Medyo ayos na ayos ang get up mo, ha? Talagang pang Friday. Flex na flex. Tayo po ay go lokal para po sa pagsuporta natin sa ating mga produktong lokal. Tayo po ay naglunsad ng tinatawag natin ay Flex Friday. Yes, napakagandang programa na itinutulak po ng DTI. Ang ibig sabihin po niyan, sa panahon po ngayong Friday, every Friday, ay iniingganyo po natin ang lahat na magsuot ng lokal na mga o gumamit. Hindi lamang po damit, hindi lamang po pati na rin po pagkain, ito Yes, po ay Yusek. sa ating programang sisimula pa lamang na ngayon ay ipinapaliwanag po natin sa publiko kung ano po itong programa na to, Flex Friday. Yan po yung tinatawag natin na simulan ngayon. So dito naman po balitang COVID, ASEC Ann. Please go ahead, Yusek. Yes, magandang umaga po sa inyo mga ka-trade. So patuloy na implementasyon ng Alert Level 2 sa NCR at iba pa pong mga lalawigan. Narito po ang pinakabagong IATF COVID-19 guidelines. Para sa mga magagaling sa yellow list countries na bakunado, hindi pa bakunado at nabakunahan ng first dose ay susunod sa mga bagong guidelines at quarantine protocols alinsunod sa IATF Resolution number 149A. Ayon sa IATF Resolution 149, aprobado na ang rekomendasyon ng Department of Foreign Affairs na tanggapin o kilalanin ang paggamit ng mga national COVID-19 vaccination certificate ng mga bansa gaya ng Austria, Kazakhstan, Singapore at United Arab Emirates para sa arrival quarantine protocols at intra-zonal movement sa Pilipinas. Ang ITF, kabilang ang Bureau of Quarantine, Department of Transportation, One Stop Shop, Bureau of Immigration, ay pinapayagan ng gamitin ang anumang patunay na nabakunahan na ang isang individual upang malaya makapasok sa bansa. Bilang pagsunod sa pagpapatupad ng alert level system sa bansa, ang ahensya at establishmento ng pamahalaan ay binibigyan ng limitadong kapasidad upang magkaroon ng on-site working or face-to-face work setting. Sa mga lugar na sumasailalim sa Alert Level 4, ang mga ahensya ng gobyerno ay mananating fully operational at 40% na on-site capacity. Sa Alert Level 3 naman, hanggang 60% na kapasidad ang pinapayagan na pumasok sa opisina.
Para naman sa alert level 2 ay 80% na on-site capacity, habang ilang porsyento ng manggagawa ay sumasailalim sa work from home at iba pa pong flexible working arrangement. Kaugnay naman sa mga paggamit ng face shield sa mga lugar na sumasailalim sa alert level 1, 2, 3, nilinaw dito na maigi pa rin ang paggamit ng face shield ang mga empleyado at manggagawa at mga customer na sa kanilang mga lugar upang makasiguro sa kanilang kaligtasan sa COVID-19 virus. Patungkol naman sa mga kababayan nating na nagkaroon ng first dose pa lamang ang natanggap at naghihintay ng schedule para sa second dose, sila ay maaari pa rin pumasok sa opisina nang hindi kinakailangang sumailalim sa regular na RT-PCR. Ganap namang sinusuportahan ng IATF ang National Vaccination Days o ang Bayanihan Bakunahan mula November 29 hanggang December 1. Lahat ng tanggapan ng pamahalaan, whole of government, ahensya at mga local government units ay hinihikayat na magbigay, suporta at payagan ng lahat ng kanilang mga manggagawa na makiisa sa programang ito. Pinapaalalahanan po natin na ang publiko na sumunod sa mga health protocol at makipagtulungan sa ating gobyerno, lalong-lalo na sa lokal na pamahalaan. Sa patuloy nating pag-iingat at pagbabakuna, nakita nating bumagsak na ang mga kaso mula 19,000 per day noong umpisa ng Setyembre patungo sa average na 900 cases per day na lamang ngayon. Para sa mga hindi pa nababakunahan, inaanyayahan po namin na kayo ay makilahok sa National Vaccination Days na nalalapit na November 29 hanggang December 1. Keep safe mga ka-trade. Maraming salamat po. Sana nga po ay susuportahan nating lahat yung vaccination days na nalalapit. So maraming salamat at happy weekend po. And flex po tayo ngayon, Flex Fridays. Salamat. So let's now proceed to our next segment na Usapang Trade. Good morning again, mga ka-trade. This morning, I would like to warmly welcome Attorney Ezekiel Valerio. I'm going to call him Attorney Chuck of the Bureau of Copyright and Other Related Rights dun po sa Intellectual Property Office of the Philippines. Siya po ang ating resource person, so makipagkwentuhan po tayo sa kanya at I'm sure madami tayong matutunan. Ang Bureau of Copyright and Other Related Rights po ay parte ng Intellectual Property Office. Ang IPOPHL po ay nandyan to administer and implement policies on intellectual property para mapatibay at maproteksyonan po yung intellectual property rights. So, Attorney Chuck, welcome to Trade Tayo. Hi, good morning po, Asik Ann, at magandang umaga po sa lahat ng nanonood ngayon. Thank you very much for having me on this show this morning. Game na tayo. Yes, game. So, good morning, Attorney Chuck, and I hope that you're ready for our conversation. Unang-una, Attorney Chuck, ano ba yung copyrights-based industries or CBI at sinong kasama dito sa CBI na ito? Okay po, Asik Ann, bali po, napakalawak, okay? Napakalawak po ng saklaw ng tinatawag na copyright-based industries kasi po ito po ay ang division kumbaga per sector or per creative field ng iba't ibang mga sectors covered by copyright. So halimbawa, nandiyan po ang music. Ang music napakalaking field po niyan. So that is considered as one copyright-based industry. And then there is film, okay? Right. There is visual arts. There is publishing, di ba? So yan po yung mga malalaking copyright-based industries po natin. And aside from that, marami pa rin po na yung mga maliliit. Kasi po kung maaalala po natin, napakarami po ng copyrighted works na covered under our IP code. So talagang malaki po ang sakop ng copyright. So Attorney Chuck, siguro I think the question that I should ask is para maintindihan po ng lahat, ano po ba ang copyright? Okay, so ang copyright po, it is one of the main types of intellectual property sa batas po natin. Ang kinaiba ho ng copyright kumpara sa halimbawa trademark or patent
para sa mga ating creatives at mga artists at authors, yung siguro ho yung iba sa inyo magugulat na ang copyright, ang inyong mga works para maging covered ng copyright protection ng batas, hindi na ho ito kailangan i-rehistro. Okay? Inuulit ko po, hindi na po kailangan i-register ang inyong mga gawa either sa National Library or sa amin sa IPO or sa kahit anumang ahensya para ho maka-avail kayo ng copyright protection. Kasi po, ang nakasaad po sa ating Intellectual Property Code, a work is protected from the moment of creation. So yun po ang pinaka-main importance niya, di ba? Kasi alam naman ho natin kung halimbawa trademark, kailangan nyo muna itong i-register para bago ho maka-avail yung owner ng trademark protection. Sa copyright po, wala hong ganung requirement. Di ba? So kung kayo ho ay isang author, kung kayo ay isang musikero or kahit anumang klaseng artist, from the moment that you finished your creative work, it is already protected by copyright law. Diba? So yun po ang napakagandang advantage nito. Attorney Chuck, so when you say protection, is there a period of time where it is protected or is it protected forever? Hindi po. Sa copyright po, wala ho ditong forever. Okay? Under our IP code po, ang general rule ho natin is a work is protected during the lifetime of the author. So, sabihin, hanggang buhay si creator niya, it is protected. And then, pagkamatay niya, the law grants another 50 years kung saan yung kanyang heirs o kung sino man ang nagmana ng copyright ay maaari pa rin mag-exercise ng rights of a copyright owner. So, yan po ang general rule. Of course, the law provides certain types of works with different lengths of protection. So, for example, photographic works, pa yung mga pictures natin, yung mga photos, 50 years lang ito. Walang binibilang dito na lifetime of the author. But for most works, lifetime of the author and then 50 years after his or her death po ang haba ng protection ng copyright law. So when you say protection, Attorney Chuck, ano yung ibig sabihin natin dyan pag merong gumamit nung kunyari, if it's a song, so yung songwriter, yun yung creator, what kind of protection does the law extend to the composer? Okay ho, so in that example kasi, so si composer, kasi alam naman po natin na ang sumulat ng kanta or ang sumulat ng melody ng isang kanta, ang nag-compose, sila ang tinatawag na copyright owner, di ba? Yes. So, under our copyright law po, maraming iba't ibang exclusive rights na tinatawag na kung saan ang may akda lang or ang naglikha lang, siya lang ang maaring magbigay ng pahintulot o magbawal ng paggamit ng kanyang ginawa sa ibang tao, di ba? So, for example, sa sumulat ng kanta, kung meron mang isang tao na gustong gamitin yung kanyang kanta for whatever purpose, ang general rule po is, syempre, kailangan niya munang magpaalam dun sa sumulat, dun sa composer, di ba? So, that is called one of the exclusive economic rights ng isang composer. So, siguro para mabigyang linaw natin, magbigay tayo ng example. Saktong-sakto, diba? Dahil ngayong election season, diba? Malapit na mag-start ang campaign period. Maglalabas na naman ng mga campaign jingles, diba? Okay? So, sa experience po natin, diba? Karamihan ng mga campaign jingles ay mga sikat na kanta na minomodify para maging swak para sa pangangampanya ng isang kandidato. No? So, kung susundin po natin dapat ang copyright law ay kinakailangan po na bago i-modify ang isang existing na kanta para gamitin sa kampanya ng isang kandidato, ay dapat munang makapag-secure ng paalam o ng permiso dun sa copyright owner, meaning dun sa composer ng kanta, dun sa lyricist, maaari rin dun sa publisher ng music, pwede rin dun sa performer ng kanta. So hindi lang po isang tao ang hihinga ng permiso, maaari hong iba't iba yan. Kasi kahit po yung mga performers na kumakanta at talagang nag-perform ng music, sila din po ay may mga tinatawag na related rights. Mm-hmm. So, Attorney Chuck, pag yung isang composer, for instance, nakikita niya na ginagamit yung kanyang kanta, online, na walang pahintulot sa kanya, anong pwede niyang gawin?
Okay, in that case po, siguro ang pinaka-immediate na pwede niyang gawin is kontakin mismo yung gumagamit para ipaalam na ako ang may-ari niyan, okay? And under the law, I am entitled to certain rights as a copyright owner. So in that case, dahil nagamit na yung kanta niya, 'di ba? So ibig sabihin nagamit na ng walang paalam, 'di ba? So maaring ang pwedeng gawin ngayon ng copyright owner ay pwede siyang maningil ng royalties. 'Di ba? Kasi yun po ay ang kanyang karampatan na dapat makukuha na financial compensation para sa pagpayag sa paggamit ng kanyang kanta. However, kung ito naman po ay nag-result na sa pamimirata, kung ang kanyang kanta ay napirata na, meaning piracy, maari po siyang magsumbong sa Intellectual Property Rights Enforcement Office. Ito po ay isang office under the IPOPHL kung na ito ang in charge of handling complaints involving counterfeiting and piracy. So with regard to copyright po, piracy po ang saklaw ng IEO. So maaari po siyang sumangguni sa IEO, i-report ang incident of piracy para po ito ay ma-actionan ng IEO. Attorney Chuck, syempre, no, that is already yung pag may violation, di ba? May violation na yung kaya tayo nagko-complain. Pero siguro ang gusto din nating malaman ng mga naglilikha ng mga ganito is how they can also protect themselves para hindi na humantong dun sa violation. So what advice can you give to artists, to content creators, to musicians, at other individuals para not only to also mahasa yung kanilang skills at talents, but how to protect yung kanilang creative idea or content? What advice can you give them? Unang-una po, syempre, kasi based din po on my experience whenever I lecture to our creatives and to our artists, a lot of them actually medyo hindi pa talaga aware sa kanilang rights under copyright law. So, ang pinakaunang maipapayo po ay siguro take advantage of the free trainings, free webinars that we at the IPOPHL offer para po maging aware kayo kung ano po yung mga rights nyo na pwedeng ma-exercise as a copyright owner, okay? And then pangalawa po, tulad ng nabanggit ko kanina, ang copyright law ay kumbaga matik yan from the moment that a work is created, automatically may copyright na yan. And yet, there's also an advantage to registering your work with us sa IPOPHL, diba? So, I would advise our artists, our creators to register and deposit their works with us para po ma-issuehan kayo ng IPOPHL ng Certificate of Copyright Registration. Ito po ay isang official government-issued document na nakasaad na kayo ang copyright owner over your work. So ito po ay pwede niyong gamitin na pruweba kung sakasakali man na magkaroon ng issue tungkol sa copyright ownership ng isang gawa, di ba? So at least meron kayong pinangahawakan, di ba? Yes. So, yun, salamat sa advice na yan. So mga ka-trade, as Attorney Chuck had said, your work is protected from the moment you complete it. You do not even need to register for you to be afforded the protection under the law. But para magkaroon kayo ng pruweba na talagang sa inyo yun, you are encouraged to register and to deposit your work with the Intellectual Property Office of the Philippines. Para pag yan po ay mapapirate, di meron na kayo kaagad katibayan. So, di ba, hindi yung, but I created this 20 years ago or 5 years ago, meron na kayong nakadeposit sa IPOPHL. So, mahalaga yan, lalo na dito sa ating mga composer, musicians, even yung mga creators natin ng digital content, di ba po? So, you have this summit that is hosted by the IPOPHL. It's called the Philippine International Copyright Summit. Can you tell us about this and how it can help yung mga tinatawag nating copyright-based industries? Okay po. So bali po itong Philippine International Copyright Summit. Okay, this is the first ever summit of its kind anywhere in the world. Okay, tayo ang unang-unang nag-launch ito.
And actually, it is ongoing now. Today is actually the last day of the summit. So it Okay. started nung Monday, okay? Ang aim po namin dito ay to gather all the copyright-based industries. So nandiyan ang music, ang film, publishing, visual arts, gaming, lahat. As in, lahat ng copyright-based industries, to gather them all, and then para magkaroon ng networking, magkaroon ng exchange of ideas, para ma-update sila regarding sa mga relevant copyright issues that are cropping up now, especially with the advent of digital technology. So, meron din po tayong mga inimbita na international resource speakers na very knowledgeable in their respective areas and fields of expertise. So, ito po ay initiative ng aming bureau, ng Bureau of Copyright and Other Related Rights, para po matulungan talaga, lalo-lalo na yung mga hard-hit na sectors sa ating local creative industries tulad ng mga performers na talagang nawalan ng or talagang nahirapan kumita itong past year, diba? Nawalan ng kabuhayan. Yes po. So ito po talaga ay initiative namin para po talaga matulungan ang ating mga iba't ibang copyright-based industries. So yun, hanggang today po ang last day. Pwede po kayong pumunta sa website copyrightsummit.asia. Nandun ho yung mga iba't ibang summit rooms. Kung gusto nyong manood ng mga topics, just click the link po. Libre naman po yun. Wala naman pong bayad. So, iniimbita ko ho kayo na manood po at habulin ang activities ngayong last day. And I believe for the next 2 weeks, the website will still be up streaming. So, pwede po kayong mag-catch up sa mga previous sessions po. So yun mga ka-trade, it is ongoing. Today's the last day, but you can still join and you can view yung mga nangyayari in the previous days because the videos will still be in the website of IPOPHL. So copyrightsummit.asia. So because we are talking about trade here, Attorney Chuck, can you tell us about, before I go to some questions that our viewers have sent to us, paano makatulong sa isang nagnenegosyo, an entrepreneur, lalo na yung ating mga MSME, ang kaalaman sa copyright? Okay, so para po sa ating mga sa mga lalo na yun nga po sa mga MSMEs So napakahalaga na magkaroon tayo ng kahit basic awareness about copyright kasi po nakaka-apekto ito sa kasi for example, kung ikaw ay independent author or maliit na publisher, meron kang gustong ilathala na libro, 'di ba? Kung hindi ka aware na meron kang certain rights na binibigay as a copyright owner, 'di ba? Maari kang ma-take advantage ng mga malalaking negosyo. There are some who practice yung parang pagpirma mo ng kontrata, bigla na lang meron palang clause doon that you are transferring your copyright ownership to them, di ba? So at least kung aware tayo of our basic rights as a copyright owner, madali ho natin may spot yung mga ganung issues na kumbaga we must at all costs preserve our ownership, di ba? Kasi ang copyright ownership natin, yes, the law provides that you can transfer it to anyone, pero di ba, dapat ito ay voluntarily and expressly ginagawa, diba? Hindi siya dapat automatically natatransfer na lang basta-basta. Diba? At saka para aware tayo kung ano yung mga instances kung saan pwede natin pagkakitaan yung ating mga gawa. Diba? Kasi remember, one of the primary purposes of copyright is to incentivize our authors and creators. So para naman kumita din tayo sa ating mga gawa. Yes. So kaya nga yung pagmalikhain ka, your creative ideas, pwede pong pagkakakitaan yan, and that's why it's important that you also know how to protect whatever you create. Attorney Chuck, kasi ako I'm also an accountant so I think I've mentioned this before. Ang intellectual property po ay asset. It's an intangible asset of a business. Kaya kung kayo po ay negosyante, just like any property, because it's property, although intangible, you also need to safeguard it and protect it. And the best way to do that is to be aware of what your rights are and also take steps to protect your rights.
So now, Attorney Chuck, I would like to read a question that was given by somebody who's watching us on Facebook, and she's a regular, Miss Angel Broquesa. Thank you for your question. Considered na po bang mapamamirata yung pagpapalabas ng mga music video sa restaurants? Okay, yung yung pagpapalabas ng music video sa isang commercial establishment, depende ho yan kasi usually yung mga ganyan, dapat ho ay nag-secure muna ng license from in the Philippine setting, PhilSCAP, 'di ba? Kasi PhilSCAP usually ito ang collective management organization or CMO na tinatawag, na grupo ng mga composers and ng mga artists. So sila ang nagma-manage ng rights ng mga individual composers and artists natin. So usually po, kung ganyan, kung gusto niyo magpatugtog ng music or magpalabas ng music video sa isang commercial establishment, kadalasan po ay kailangan niyo muna mag-secure ng license from PhilSCAP. So pag wala hong license, maari po siguro na in a way piracy siya. So kaya ho ang PhilSCAP, they actually have meron silang mga designated na mga tao na umiikot sa mga commercial establishments to make sure that they comply with the licensing requirement nila. Okay, so thank you for that. I hope that we have answered your question, Miss Angel. Si Jaja naman po ay may question from YouTube. May violation po ba yung pagbebenta ng installer softwares like Adobe and Microsoft in cheaper amounts? Depende ho yan kasi with regard to selling in a cheaper amount, depende ho yan actually kung you have to check the terms and conditions of the license of each particular software, diba? Kasi ho, minsan nakapaloob dyan na parang dapat meron siyang standard pricing, hindi siya dapat binibenta ng sobrang baba, 'di ba? Ng sobrang mura, 'di ba? At saka yung we have to just remember po na lahat po ng mga ganyang software ay hindi dapat binebenta ng mga unauthorized sellers and distributors. Kasi otherwise po, they are considered as counterfeit goods na po, 'di ba? So pag ganun po, pag counterfeit na po siya, saklaw na ho yan ng jurisdiction ng aming Intellectual Property Rights Enforcement Office po. Yes, kasi alam niyo po, because these intellectual property rights are protected pag talagang vina-violate yung right ng isang IP rights holder, para ka ding nagnanakaw niyan, di ba? Para kang nagnakaw niyan. Kaya hindi maganda yung mga nagbebenta ng counterfeit. Kaya talagang medyo mainit tayo dyan, di ba, Attorney Chuck? Ang DTI, pati yung IPOPHL, kami po sa DTI, ilang beses na naming nakipag-usap kahit sa mga online platforms to remind those who are, selling in their platforms that is a violation of law, yung mga pagbenta po ng mga counterfeit products. Meron pa tayo ditong from Facebook din kay Miss Aya Lim. May royalty fee po ba yung mga kantang ginagamit sa singing contest o sa talent show? Usually po, yes. Kasi po, remember, kung meron isang kanta na i-perform publicly sa isang singing contest or talent show, that is considered communicating to the public or making available to the public, diba? Which is one of the exclusive rights ng isang copyright owner. So, usually po, meron talagang binabayad na royalties dyan, either before or after the fact of singing po. Okay, so you were encouraging kanina, Attorney Chuck, yung magre-register at magde-deposit. How easy is it to do that? And will they have to pay something when they register and deposit their work? Ngayon po, yes po, napakadali na po ngayon mag-register and deposit ng inyong mga copyrighted works dahil po everything now is online, everything is done virtually. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay pumunta sa website ng IPOPHL.gov.ph and then hanapin nila po doon yung copyright services and then deposit copyrighted works. Pag-click nyo po doon, nandun na po lahat ng kailangan yung forms, yung application form po, i-download nyo lang. Just fill it out and then email nyo po sa copyright
copyright_registration@ipofl.gov.ph. Yun po yung aming email for accepting copyright deposits. And then along with the application form, you just email a digital copy of yung work na dinedeposit nyo. So kung kunyari kanta po yan, mag-submit kayo ng siguro MP3 version. Kung libro yan, mag-submit kayo ng PDF or Word document, di ba? So any digital copy po will do. And then after po nun, you will pay minimal registration fee. Kung tama pagkaalala ko, parang I think it's below 500 pesos lang naman, di ba? So hindi naman siya ganun ka-burdensome para sa ating mga creators, di ba? And then pagkabayad nyo po, dadaan po sa evaluation stage yung sinabit yung work just to determine kung saang category siya papasok sa copyrighted works under the IP code. And then po, after ma-evaluate, may issuehan na po kayo ng electronic copy ng Certificate of Copyright Registration. And then kung gusto niyo po mag-request ng physical copy, maaari din po kayo mag-request ng physical copy. So, mabilis na po yan. Yes. So, ang dali-dali po mga ka-trade. You can do it online. Even the certificate is downloadable. But if you want really a physical copy, you can also request that. So, kanina kasi, Attorney Chuck, I answered a query in the earlier segment on you wanna make a mark. And then you told us also about your summit. Well, what other programs or initiatives do you have related to copyrights naman aside, kasi tapos na yung summit? Well, if you have ongoing or future programs related to copyrights na makakatulong sa ating mga maliliit na negosyante? Okay po. Ang ongoing project or program ho namin, we started it late 2019 and then it will, hanggang ngayon, ongoing naman siya, is yung Copyright Forum Series. So, ang target ho nito, parang it's a 3-hour webinar na focused on one specific copyright-based industry. So, yung mga previous ho namin na forum series, nagkaroon na po ng dedicated to music, ng dedicated to publishing, dedicated to mobile apps and software development, mga ganun. So, talagang para humatutukan namin yung mga issues and concerns ng ating mga creators in a specific sector ho. So, abangan nyo po yung mga darating pa, lalo na next year, diba? Yung mga darating pa na installments ng Copyright Forum series namin para ho ma-update ho kayo. You just have to go to the IPOPHL website or you can follow the official Facebook page ng aming bureau, ng Bureau of Copyright and Related Rights para ho doon kami nagpo-post ng mga schedule for the Copyright Forum series. Aside from that, we also entertain requests for webinars or lectures on specific copyright topics, di ba? So bali ho, kung mga basic copyright lectures ho ang gusto nyo, that is handled po by our DITTB Bureau. Pero kung meron ho kayong mga specific topics under copyright na gusto nyo na lecture, you can also forward your request to our bureau at maaari tayong mag-set na schedule para ho dyan. Oh, thank you, Attorney Chuck. So, mga ka-trade, take note of that if you visit their website or you follow their Facebook page. Kasi ako din, fina-follow ko din yung Intellectual Property Office na Facebook page. Talaga naman pong ang dami-dami nila doong mga webinars na pwede kayong mag-participate na wala pong bayad. You take advantage of all these learnings at saka information that's available online. Hindi kayo kailangan pumunta pa doon at saka gagamitin nyo lang Zoom, matututo pa kayo. Ang dami nyong mapipick up talagang. I would recommend na you be more proactive about participating or attending these sessions. So thank you very much for that. Attorney Chuck, it has, time has passed so fast. So would you have yung words of, to close your segment or meron ka bang gustong batiin? I give you this opportunity po. Okay, siguro for our local creatives, our artists, our authors, composers, lahat po ng mga Pinoy na manlilikha,
hinihikayat ko po kayo ulit na mag-participate ngayon sa last days ng Philippine International Copyright Summit. Again, pumunta lang po sa website copyrightsummit.asia para ho makita nyo yung mga iba't ibang programs na nakalaan for this day. I believe ang schedule for this day, the last day, is film industry naman, film industry and gaming, di ba? So marami rin hong very interesting topics. Yes. And again, so just head over to the website po. And again, I would encourage everyone ho to please take advantage of the free webinars and lectures that we offer sa IPOPHL para ho maging aware tayo sa mga rights natin bilang copyright owners at para rin po maging magkaroon tayo ng knowledge kung paano natin pwedeng pagkakitaan ng ating mga likha. So, yun po. Maraming salamat po. Maraming salamat, Attorney Valerio, and shout out din po kay Director General Roel Barba, yung Lodi naming lahat. Galing po kasi si Director General Barba sa DTI. Nandyan na siya sa Intellectual Property Office of the Philippines, and he's doing really great strides there in pushing IP rights and protection. So thank you for being with us this morning, Attorney Chuck, and hello, DG Barba. So ngayon naman po, para sa ating next segment ng Kwentuhan Ka-Trade, ibabahagi sa atin ng DTI Zamboanga ang kanilang negosyo-serbisyo sa barangay as they help barangay personnel to provide basic business advisory and information dissemination services for micro, small, and medium enterprises in their local area. The Livelihood City Program, Negosyo Serbisyo sa Barangay, is a program of DTI that allows a wider reach of business development assistance by bringing government services closer to the people through partnerships between relevant local government units and DTI officials. Through Barangay Development Councils, the DTI shall help capacitate barangay personnel to provide basic business advisory or information dissemination services to MSMEs in the locality. Yo si Erwin Bernardo de Pisan, 39 años. Te pido gracias con el DTI que ayudará conmigo. Ako si Rebecca Kimno, nga naninda din sa food court, gitagaan ko og mga hinabang sa DTI, nga mga utensil, kuan karon nga nakita pud nako nga naapoy mga kauswagan sa akong kinabuhi, pinaagi si alang mga tabang sa DTI. Ako si Narciso Giovanni, ang tagiya sa Giovanni Garments. Nagpasalamat kog dako sa ilang gihatag nga may nakahatag dugang kapital sa akong negosyo. Hangtod karon nagpadayon lang gyapon akong negosyo. Bisan todo ginagmay lang nga negosyo panginabuhian. Dako kong pasalamat sa mga staff sa DTI ug sa uban pa silang gihatag dugang tabang sa akong negosyo. Buenos días, yo si Jessica Arquisa de Son Mandanzones, uno de víctima del quema del 2019. Gracias, ya puede darle conmigo ayuda el DTI. Cuando durante el quema, ya quema din mga epekto, mga case di mío de Pepsi, mga beer, el epekto adentro, ya puede conmigo ayuda ulit kasi aumenta ulit di mío epekto na tienda. So, embonamente, ya puede kayo bira ulit kasi ulit bangon el di mío tienda por causa na programa del DTI. Gracias kayo. Hello, good morning. Ako na si Rachel Cachanova Turno, 29 years old. Nag-pwede sa Itilhay. Usanay ko sa mga kuan, sa mga nasunugan atong May 23, 2000. Ako nga this year, ako po nasunugan ako si Pang. Na napasalamat ko kay nakaabing aning
kuan kaning pangkabuhayan nga gihatag sa DTI. Ako ay kung pasalamat sa inyo ha, sa mga DTI o sa inyong suporta. Ako di kayong tabang. Salamat kay DTI. So thank you for that, DTI Zamboanga. And of course, I would like to thank all of you for joining us today for this Trade Tayo episode. At dyan po nagtatapos yung ating Season 3 Trade Tayo Copy Wrong, how to avoid plagiarism, piracy, and copy fraud. Sana po ay makakasama namin kayo muli next week para sa isa na namang masayang kwentuhan. Don't forget to like and share this video. Subscribe or follow DTI Philippines Facebook pages and DTI Philippines YouTube channel. Hit the notification bell for updates. But before I say bye, mga ka-trade, gusto ko lang kayong batiin ng Happy Flex Friday. So hashtag Flex Friday in support of local businesses sa ating bansa every Friday. We encourage you to flex and share with us yung inyong proudly Pinoy product. So ako, for the last 6 episodes dito sa Trade Tayo, lahat po ng sinusuot ko, including today, ay gawa po ng mga Pinoy. Pati po yung hikaw ay gawa ng Pinoy. So sana when you post on social media, use that hashtag Flex Fridays and tag the official DTI social media accounts para naman makita namin sa inyong gawang Pinoy story. Hintayin ko yan mga ka-trade ha. Happy Friday uli. Mga ka-trade, muli po ako si Ann Cabuchan na nagsasabing, tara, trade tayo!